Medyo late tayo nag-start ng vlog today kasi naglinis lang kasi ako ng kwarto. As in, vacuum and everything. So, medyo nag-iimis-imis na ng konti ng mga kalatski sa paligid. Pero, at least, hindi na siya kasing gulo nung nakaraan. Yun, remember yung una kong vlog, yung weekly vlog ko na parang nagtanggal kasi ako ng mga box dito, nandito pa, yung mga damit, ganyan. So, medyo na-inis ko na siya. May mga nilabas lang ako na parang feeling ko, kailangan ko na siyang gamitin. Parang gusto ko siyang gamitin ulit, parang ganyan. So, yun. Napakainit po mga tank, kaya nakaganito ako. So, di ko pa rin alam kung anong gagawin ko today. So, wala talaga magawa eh. Charot. Hindi sa walang magawa, actually. Parang paano mo i-vlog kung halimbawa kumukuha ka ng bagong learnings kasi nanonood ka, yung mga ganun. So, parang paano mo siya i-vlog, diba? So, parang mas maganda kung i-share mo na lang kung ano yung natutunan mo. Pero, more on, kasi, medyo lately, parang mas nag-ano na naman ako ulit ng pag-a-apply, and then, basa-basa, ng mga kung ano-ano, rehash ng mga bagay-bagay. Kasi parang, sa tagal mo rin na walang work, since ako April, parang nag-stop, medyo parang wala na masyadong ginagawa. Diba? So, syempre, sa iba na nababaling yung utak mo. Don't mind the fest, kasi naglagay na ako ng skincare ko. Kasi hapon na. Tapos late na rin ako naligo. Kasi 5 o'clock, nawawala na ng tubig. Ganun talaga dito sa amin. Pero nung nag-pandemic, hindi naman nawawalan ng tubig. So, ngayon, after the Ulysses na bagyo, nawawalan na naman kami ng tubig pag 5 PM. Ganyan. So, naliligo na ng maaga. Kasi pag hindi, sobrang hina. Yan. So, eto yung mga ko, diaries na inaayos-ayos ko. So, kapag may mga to do, to buy, ganyan. Ayan si Coco. Tawagin mo. Ano kinakain mo, baby? Lalabas? Lalabas kayo? Hindi. Ano kinakain mo? Baka din, yung okay. Ayan si Coco. Yan. So, yan yung lang yung ginagawa-gawa. Meron pa yata sa lapag, baka ang dami mo na namang nilabas. Yan. So, yun ang kinakain nila. Yan. So, nanonood-nood lang ako ng mga videos and everything. Kaya, yan. So, let's see. Nakaligo na mi. Kain tayo habang nanonood. Wait lang. Chik. Basta niya. Parang feel ko mag-bake and everything. Coco. Mag-bake tayo later.
progress. Here's the deal. Ayan na siya. So, meron pang nandun, mga 7 pieces. Yan. Okay, so, ayun na, okay. Kakalabas na yan. So, nasa mood lang ako magluto ngayon, kaya ganyan. Chorba. In-underbake ko siya ng konti kasi iiwan ko pa naman siya dito, so mainit pa yan. Kaya, in-underbake ko na muna. Although, parang tinusok ko naman siya. Wala naman nang dumidikit. So, 20 minutes is okay. Pero sa recipe, parang 20 to 25 minutes. Siguro nga depende sa oven. Well, ovens are kinakalibrate din, sabi nila. Kasi minsan yung init, parang hindi na ganun. Parang ganun. Hindi ko alam pa paano nangyayari yun. So, over time, siguro, parang naiiba na yung step kay mortar and pasty. Kasi nakatry na rin ako before sa kanto ko na may mga ginawa ko na sa kanya. So, ito, sa kanya din to. So, link ko na lang yung channel niya sa baba. So, ngayon, tikman natin. Masarap siya. Kasi ito, butter pa lang, mabango na. Masarap na niyang kainin. Although, hindi ko naman tinikman. Okay, so ito yung medyo yung ano ko, yung cupcake liner ko, parang sobrang nipis na. Tingnan mo. Para na siyang, kumbaga sa blotting paper, puro oil na siya. Yan. Hindi siya nag-focus. Mag-focus ka. Si G7X talaga, oh. Hindi siya matamis. So, kung sino yung mga ayaw na masyado matamis sa tinapay, ito yun. Pero, syempre, meron kang cheesecake na parang gusto mo yung lasa, diba? Para sa akin lang, hindi ito yun. Pero, masarap din siya. Kasi parang hindi ka magigilty na kumakain ka ng parang cheese candy. Parang feeling ko kulang pa siya sa pagka-cheese. Eden na yung ginamit ko, Tuting yung Eden, maalat kasi yung Eden, eh. Sa tamis, tamang-tama lang siya. Pero yung pagka-cheese niya, parang pag kinagat mo siya, hindi pa siya masyadong cheese na cheese. Pero, approve pa rin. Okay pa rin siya. Yun. Kasi pag marami ka nang natikmang mga ganito, tapos pag ikaw na yung gumagawa, syempre may hinahanap pa na lasa na parang ganun kaya yung lasa, no? So, yun. Pero masarap siya. Saka yung butter niya, in fairness, smooth. Yung sa akin na, hindi ko pa yun ano yun? Sinala. Pero usually pag nabibake talaga ako, inaano mo pa siya, sinisieve mo pa, pinapadaan mo pa siya sa sieve yung flour. Ito hindi na kasi tinabad na ako kanina, eh. Pero, in fairness, ano pa rin? Okay pa rin. So, we'll end the vlog here. Bukas, iba naman. Naisip ko kung basta bukas na lang. Yun lang. Thank you for watching. See you tomorrow. Bye-bye.